My first question, ACADS or OR? ACADS. Politics or just a simple person in community? Politics. I'll go with politics. Lenny or Bongbong Marcos? Lenny. Okay. Money words or advocacy? I'll go with advocacy. National or local? Local. Nursing or engineering? For me, I'll go with engineering. Too much cleanliness will lead you to something bad. Yeah. Why ang inclusivity still sa school dili pa siya acceptable, even though ang school sige promote nga gina-accept la inclusivity? Ang gikabisihan karon as a isip usa ka batan-on, still akong pag-love sa akong self, also dili ampod sa akong self but sa akong community, the heart of tourism na pagyapon nagpabilin, always promoting ang active youth participation, and then ginahimo na mo among kaugalingon, dili lang ako but the other na mga kauban, ginahimo na mo among self as a role model. Times nga dili pud sa ko perfect, kasi gyapon ko og help, kasi gyapon ko og tabang sa matag usa kuan pod padayon lang gyapon sa kung unsay nasugdan nako karon uban sa akong mga fellow. A lot of things are still going on, so I'm quite busy in 3 things. The very first one is I'm in my academics. Second is organizations that I'm involved in, and third is civic engagement. So these 3 are my top priority as of the moment. In God's will, next year I'm planning to proceed in medicine. As of now, I have a lot of organizations that I'm quite involved to, and then actively as well participating to the organizations. Being a leader, it doesn't come around na pag the next day you become a leader right away. Hindi ganun eh. You need time, effort, and experiences. Nice call. Advocacy. Juvenile. So sa kuha nga part, that's why giingon ako ang advocacy, because I want to pursue more. Gusto na ako dili lang ang platform, but apil pod ang tagsa-tagsa ng mga advocacies. Gusto na mo siya isulong. The main reason why I've said juvenile, in science, when we say juvenile, it means youth or young. So muna pasabot sa juvenile. And then I do believe that the government of the Philippine government has made sangguniang kabataan, because the kabataan or the youth is quite a big chunk in our society and play a bigger role in your future times. Kabataan, sila din yung magiging future ng ating komunidad. It serves as a ground or a training ground sa atin in holding also in politics. No? It also gives us the avenue for us na magkaroon ng bosses in a politics or in the government. Epitome. Okay, or epitome. and Jezza? Literal to vote. Both, okay. Okay, so I've chosen the word epitome or epitome. So this word means top tier or pinaka hinahangaan or like the standard. So as for me, it is quite important for us to choose. When say election kasi, it is choosing the leader that we want to, or the person who gonna lead us in the following years. So in choosing that person, we must look for someone who is in the topmost, o yung tinatawag natin na pinaka or the standard. Because it is quite important sa atin na we choose the person na hindi puro salita lang, but that he or she has the credentials of doing so, in doing or like performing the task, the position that she or he is running at. No, it is quite important na malaman natin na meron siyang credential that she will be able to perform the task. Hindi yung puro salita, pangako, or whatsoever, but she has the records of all the things that she have done na okay, kayang-kaya ko yan. And that is the kind of leader that we need in our country. Most especially that we are still na developing country na kinakailangan talaga ng leader na kayang i-lead yung mga tao na hindi magti-take advantage sa kung anong meron tayo. I do believe that the Philippines is quite
maybe hindi tayo that very wealthy, but we are able na surpass all the circumstances if we are led by the right person. Yun yung pinaniniwalaan ko. And that's how important election is. That the people must know who are they going to choose. Hindi yung puro pangako, yung mga card stacking. They should know how to choose the right leader. If we have chosen the wrong person, we're gonna suffer for quite some time, not just only days, not just only months, but years. So that is how important. And that failure will be reflected for several thousand, maybe 1,000 or decades of years, that even the future generations will be able to see the impact that we have experienced because of choosing the wrong person. Maaari na even the future generations will suffer the circumstances that the wrong choice that we have made, no? And we don't want that, cycle na mangyari o maging cycle siya. We need to stop that at this moment. And that is how important to the people in our current state, no, na nandito ngayon sa Pilipinas, nandito ngayon buhay na buhay and has the ability to choose the right leader, na they will be educated na kung ano bang impact sa ating community if we are able to choose the right person, and ano yung impact naman if we choose the wrong person. No? For me, gi-choose na ko ang one vote gid diretso kay this is the time ang people ay mo kibali ang tawag na mo na mo hatol sa imuha, whether sa ilang kumbaga ganahan ba sila nimo kay tungod sa mga plataforma. This is the time that most of the people will think nga maingon sila sa ilang gusto butagan na kini gusto ko na nga tao kay tungod ay platforms, and then dili lang po siya sa platforms, but tungod po siya sa siya. So, one of that, i-explain na ni Sir Alex, isa po nang gina-impact po that sa election. Dili ko kinahanglan nga, dagang kag flowering words, heart, dili ko kinahanglan nga, mayroon ka sa storya. But, the people nowadays, ga-based yun more on sa imong lihok. Kay kasagara sa mga tao karon, prang ka lang nga pagka-storya mo, ingon Jude nga, magunsa man mo anang tao nga way lihok, kasi anang tao nga daghan nag-agi mo na akong giingon good sa pag-answer sa word nga election. Akong giingon kay vote because this is the right thing to do sa mga katawhan sa imong komunidad nga mobutar sila kay sila na muhusga sa imuha whether you like it or not. Sila gid ang mo hatag sa mo og hatol. The recent election sa ato ang SK as well as atong barangay election, akong gibati isayang. Gisayangan kay go na biong anang kabalo na kita na naon tay mga mas deserving na mga tao na kaya na unta nila na mataguyod ang ato ang komunidad, mataguyod ang barangay, the SK mataguyod nila. But because of some factors, those capabilities that supposedly the people should be looking at, nawala ra siya. And pinakadako good na apparently na nahimong reason nga nung matabunan nimo siya, it is because of the money. So dako kay na siya na factor in our society, no. Daghan kay ko na nga dungog na istorya why or like ang ilang mga hypothesis kumbaga why they have chosen the money over the credentials. Why? So ang ilahang ginahuna nila is kung makadawat sila kwarta pasabot ang tao daw is kwartahan. And then we say kwartahan when kung moabot ang panahon na magkinahanglan sila kwarta, like for example, in medical aspect, maduulan daw to niya na tao, kung na sila ikahatag, compared sa tao na wala naghatag, pasabot daw, wala daw ito siya kwarta. So, mo na ang nasa ilang huna-huna as a voter. Which is, I really wanted to point out na dili na siya inana na pamaagi. Kaya nga, no, isa na dako na aspect, no, if inana ang mudagan sa atong huna-huna, wala ka nagsalig kumbaga sa ating government because the government has a lot of programs when it comes to pag-abot sa ato ang sa pagkinahanglan nato, sa ato ang pag-assessing or pag-assess kumbaga pag-assist sa ato ang mga payments when it comes to pag-hospital or whatsoever. Inana kanang dili naman ka na mahimong basis kay dako ka ang chance
na mahimo na siyang ground for corruption if ang tao magpagawas og kwarta. Kaya for example, barangay election, pipila ra man na ilahang pipila ra man na ilang sweldo diya sa barangay every month. So gamay lagi kay ng sweldo sa usa ka barangay kagawad or barangay chairman, pero once kay magpagawas sa kwarta, asa man nila kuhaon o ilang kwarta, di ba? So dako kanya siya na question nganong they are eager na magpagawas sila og kwarta, nagamay ra man nilang sweldo sa barangay. So dako ko siya na question mark sa ako na part. Pero I'm not judging all of the barangay captains or whatsoever. Maybe they just wanted to win or whatsoever. Di na ko alam kung unsa ginailang main purpose. But ang ako lang unta, dili na siya mahimong main point nila na ang kwarta mahimong basihan. Ay another thing na gusto na ko i-share sa ila kay kada bitaw maingon sila na some of the supporters of the others na maingon sila unsao man ako ng Latin honor sakitan kay Guana unsao man na nimong Latin honor na pwede ra man natabangan sa ato ang barangay or sa council. Yes, pwede na siya tabangan sa council. But mind you guys that the cum laude, the magna cum laude, or the summa cum laude, any academic distinction, kana siya, nag-signify na siya na that person has the ability to perform the task in school in a very karabitang sequential or like in a sustainable way bitaw up to first year up to fourth year. So pasabot ana, he is able to perform the task very well from first year to fourth year sa iyahang pag-eskwela. So in that way, kana siya din na capability unta. Kana unta nila makita nila na kana na yung personality or the ability of that person pwede na niya i-apply sa barangay. Na in sense na kaya din niya buhaton ang task sa iyang pag-eskwela o kumbaga kaya niya ibuhaton ang task na sama sa ibuhat sa iyang pag-eskwela dito sa barangay in performing the task. And mind you guys, having that distinction or academic distinction is not that very easy. Pasabot, di pa nang kamutan gina niya. And then kana na pagpanamot kumbaga, pwede na niya i-apply sa barangay. Mauna siya ang main thought na it is quite important for us to vote someone who is academically inclined and who has a academic distinction. This year election, it's very quite disappointing. Quite disappointing kay nawala na gyud ang essence sa election, be as kay man or regular tungod kay money works na karon. And then also for that ang nabantayan yun na mo recently kay dili gid mag-matter kung unsa na as what Sir Alex said, dili gid siya mag-matter kung unsa pa nakataas imong credentials dinha, unsa pa na siya kataas, unsa like sa ko pag part masakitan gyud po ko munay moingon nga la ang cum laude ang usa ka leader gipildi lang sa usa ka dagan nga tambay. Gabi no? which is tinuod gid siya kay sa kuha lang experience daghan jud kayo ang capable gid unta makasulod sa SK Council. Dili magid pwede nga himo na tong training ground sa SK Council. So dapat dapat kinahanglan ang atong piliyon gid nga may kinahanglan nga standard og may outstanding gid siya matud pa nimo sir pinaka-outstanding gid nga as a SK chairperson, intelligent siya, lagi siya leadership background, may gid mo dumala sa katawhan dili lang sa iyang mga higala pero sa iyang palibot ba. And then buto na kurat kay some of them hayap ka nakit-an, dili daw ilado, pero tungod sa kwarta like matud pa nila ang kana nga barangay sagpaon na ra og 1,000 daog dadayong ka, so which is dapat dili nato unta nato na igina-practice ba kanang dagan na kay ga-promote yun, sorry the word, but dagan jud ga-promote og vote buying. And then some of them the discouraged food ko kay some of them they are scholars, they are scholar leaders, and then some of them kay usa pa na ang mga leaders like makuhat kay ko kay dapat supposed to be sila mismo ang mag-educate gyud nga guys ato panindigan kung unsa ang angay ug karapat-dapat gyud nga kinahanglan makasulod sa SK Council. Di lang kay tungod kay
diha ka tambay ra kuan ra basketball player ra sa mua nga experience karon na ang uban ang naibaw-an nga sports and development mao ra gyud sports basketball volleyball duwala na jud ang essence gyud mo na kung gaka-disappoint kay ang mga batanon karon kay dali ra kay mapalit sa kuan dali ra gid kay mapalit ang ilang boto like useless ra gyapon ang ilang pag-vote kung nag-vote na gyapon sila sa tao kag ginahimo ra gyud og training ground sa SK Council. So mo nang although negative gid akong giingon kay mo gid nang ang still napas akong part net. I want to express kay tuwod sa nahitabo karon some of my friends they are deserving para sa SK Council deserving gid sila pero tungod ana lang kay tud pa nila gisagyanaan ra og 1,000 nawala na dito tanan. So mo na ako ang na-observe karon. As for me, yung pinaka-insakto gid na SK is katuging tao na capable and has the ability to perform tasks. Sama sa giingon ni Jezza, SK is not, it is not a training ground. Though it is a training ground, pero hindi para sa mga baguhan, kundi sa mga tao na naanay capability to perform tasks. Kay SK is dealing, being in the SK. Now, I know a lot of things in SK because I was also once na tao under sa SK na, or tao na participate to sa SK, no? Ang SK magod, they also given they have given the power to kanang bitong gitigaan sila og rights na unsaon nila ang kwarta sa komunidad. Actually, as far as I know, the SK has given 10% of the entire area of a barangay. Therefore, kung pila ang 10%, mauna siya ang kwarta sa SK. And then, so kanang 10,000, ang pwede na mopadagan na kwarta is the SK chairman under sa pagbuot or under sa approval sa iyang board member or kamba sa iyang council. So, therefore, dako gyapon na siya na kwarta sa atong barangay. And that way, madako or magamay, kwarta gyapon na sa komunidad. Therefore, the person who knows unsa ang pagpadagan sa kwarta sa ato ang barangay, dapat katunta atong ginabutaran. Because if the person doesn't know what is he or she is doing diha, then kana siya na kwarta, dako ang chance na mapulog po na siya sa wala. Sayang kaayon magpili taog SK na kanang kanang nay-right term na kanang incompetent na mga SK, no? Kanang important kay sa ato na mupili tag insakto na leader kay ang kana siya na leader dili lang na siya effective for several months, but he or she will lead for several years, and then that years will be experience or kana may experience sa ako and dako pa na impact na kana na mga failure kung naa magali failure or na makay kanang positive impact kana na impact will be experienced pa na siya for the future. And then if we are going to choose people na incompetent at this very moment tungod lang sa kwarta, that would become a chain reaction that in the future generations, in the future election, maura gapon na pattern ng ilang i-follow. Kaya nakita nila na effective di ay. Ang kinahanglan gyud nga ang nasa SK Council, even dili sa SK Council, but sa regular kinahanglan gyud nga atong i-practice ang no to vote by kay nowadays pod mo na isa nato kabantayan grabe gid siya ka dako og impact especially sa mga kabatan-unan na picture out to magid nila nga tungod kay election kwarta na din ilang mindset kay tungod ang usa ka leader capable enough na unta siya sa iya as a candidate ani election pero ang nahitabo kay tungod nakabalo siya nga ang pagkwartaha man sa pikas so ni bundak po siya og kwarta kay tungod kay mapildi man siya kay ang una pakusganay ni kwarta dinhi so mapildi siya so muna ang nahitabo nga ang uban gaka-expose sa social media katungod kay tungod sa ilang kwarta tungod sa ilang how giun sa nila pag-disseminate so muna ang nahitabo
nga negative impact yun siya, as you've said, Sir Alex, nga ako gigay siya o ganang impact yun sa community. Kay ang mga tao karon kay dili na magmatter kung unsa ang imong na tabang, unsa imong nabuhat diya sa community. Kay tungod ilang una kay na may kwarta ang pikas, dito na rin sila paingon kay parang example, ikaw, ako mismo, example, kontrata niya. Ikaw, capable na kay ka, dagang ikag na natunon nga mga services dahil sa imong community. Niya, pag-abutin sa kuha, dito ka takapil diyon sa kwarta, so line kay siya. So, dapat dili nung taingon, anak ba nga, kinahanglan, useless kayo kay naiuban ka batanunan, always gina-promote ang good governance, pero gi-apply ba din nila sa ilang kaugalingon? Wala kay tungod kay ilang una ang ilang una kay nawala na ilang pag-promote sa good governance kaya nahitabo kay tuan na kay na tungod kay atuan na sa leader kay tungod na ilista ana dawat na din sa kwarta, nawala na ang pag-promote sa good governance. Wala, useless lang gyapon. So kung puhon pod ang kini po ni mga ang capable po dapat nga makaingkod po sa SK kay kini po capable enough gid siya. So muna kung maingon capable enough po unta tawon kay as I've said nga dili pwede himuong training grounds ang SK Council kay magkayagaw tanan gid ang may tabo na dayon wa na nahitabo nga trabaho katungod kay dito sila gisala tanan unya wa sa kabalo nya asa na napaingon na ang pondo ang nahitabo na sa pondo kay nahimo ng corruption. So mo na kinahanglan na to nga ato jud ipadayon pagyapon o kanang ato jud i-take look gid ba ato gyud naon kung ang dapat ang usa ka ang capable nga SK chairman or kagawad smart siya o kana smart, academically competent, then dili lang po siya academically competent but with a heart nga mo serve gyud sa community. What if my community or the Filipino community has the right mind or right thought or right idea in choosing the right leader and putting away the fact or the factor or the money factor? What if mas pilion nila ang eksaktong tao ug ipadaplin nila ang mga reason na konektado sa court? My greatest what if ang good governance mag-start sa usa ka batan-on dira sa community.